Sino yan? Ay! Alvin. Jake! Kumusta? Ano po, Lola? Lola! Ayan na po. Jake number 2. Good afternoon po. Ako po si Jake. Ay, mabuti nakapunta ka, Jake. Hindi. Lola? Lola? Ay, grabe naman. Lola! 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 Lola, nakakayang. Kilala mo yung mga tawag namin mo ba? Sister! Sister, ang bango, sister, ang bango. Lola, babe. Anong amoy? Hindi ka gaya ng amoy natin, amoy araw. Iba ang amoy nito. Lola, Amoy nakakayang. pagkain. Lola, nakakayang naman po kayo. Si Jake. Okay, si Jake. Ay, Lola ni Dora, si Jake nga po pala. Lola, nice meet you po. Hey. Lola? Hello. Akala ko may anghel na bumagsak sa langit. Kawaan ka ng Diyos. Anak. Ito, Jake. Ito naman si Lola Tidora. Alam mo, Ay, Lola. bago na ngayon, ano ba kayo? Ako yung pinakamaganda sa kanila. Tinidora. Lola! Ang bango, Alan! Wala ka, be. Parang na-high blood ako. Alam mo, ako sa aming kakapatid, ako yung pinakamagaling sumaya. Balita ko nga po eh. Oh, nakita mo? Lola, kayo naman. Wala yan. Jake, sila ang mga lola ko. Ang gaganda pala ng mga lola mo. Hindi mo Siyempre nasabi. Alam mo, ito, sinungaling ko ba? Alam mo ba magkano loob namin dito? Ay, ba? Pogi na, matapat pa. Alam mo, Iho, baka naliligaw ka. Hindi naman po, kaklase ko po si Divina sa marketing class namin. Lola, huwag ka pong ganyan. Nakiya naman po kay Jake. Tsaka may girlfriend na po yan. Sigurado ka. Oo. Buhay ko kayo. Buhay mo galing. Sige. Hindi, tsaka yung tono ng boses niyo, mukhang edukadong bata. Ganon. Sige, kumusta ka naman, Iho? Okay naman po. Napapunta po ako dito dahil may kailangan ako ibigay kay Divina ng mga project namin sa school. Dahil nakatanggap ako ng grant sa Singapore po at palis na po ako sa Monday. Ha? Alis na po siya sa Monday. Lola. Masipag na ba? Uy, magmeriendahin natin siya. Ay, aminin natin nila maipagpagkain pa dun sa Ay, okay. Meron yung pandesal. Subukan mo to. Ayan, mas mo Ayan, to. wala. Ito ang tinatawag na pandesal, sinasaw-saw sa matinig. pero Subukan mo. Baka hindi ko kumakain yan, ha? favorite ko po ito. Ano po namin sa bahay? O sige nga, gawin mo nga, Iho. Saw-saw, tapos, ayoko nga. Kumakain mo. Ay, wala ng Diyos. Isaw. Daming handa. Salamat po. Yan, ganyan kami pag fiesta. Yan ang handa namin. Ay, kasi Jake. Ay, kumakain ng isaw. Alam mo, masarap din nga sinasaw-saw. Subukan mo. Alam mo, Iho. Alam mo, hindi kami naniniwala. Paano ba gawin yung lola? Paano po gawin? Tapos. Subukan mo yun. Ano? Jay, ano ba ang real name mo? Oh, hindi nagkasalita hanggat may laman ng tumi mo, ha? Edukado. Juan Emilio Ejercito po. Ano? Juan Emilio Ejercito. Ehersito?
Opo. Napakaganda ng apelido mo. Oo. Alam mo, may nanligaw sa akin, kay Hershey ito rin ang apelido. Talaga? Oo, may bigote. Taga saan po? Sa San Juan, baka natin. Bakit mo binasted? Naku, masyadong Vicente. Ayoko nung gano'n. Ano Vicente talaga, takaling tapat na, puting-puti pa rin ang damit. Oo nga, kami lapot-lapot na siya, fresh pa rin. Ano ba itong bata na to? Parang hindi pinapawisan, walang pores. Oo, para kasi Mother Rivera, hindi pinapawisan. Walang force. Jake, saan ka nag-aral ng elementary? Sa Saver School po sa San Juan. Hanggang high school po, doon ako. Oo. San Juan din, nakita mo, Saber School sa San Juan. Tayo, Saber, yung office na natin. Oo. Tape office yan. Tape office yan. Ano ba ba yun? Kumain ka. College. College, London po ako nag-college. London. Kamusta na yung mga friends sa London? Ano mo ako nagpupunta sa veterans nung araw? Nagpupunta ka ba sa veteran? Sa veterans po, opo. Dito sa... Nagpupunta din. Opo. Doon siya nagpupunta. Oo, nakita ko yan nung malikot yan. Ano ba? Kamay ka ba mo? Ako? Malisog. You studied in London. How clever, bloody nice blood. Oy! Absent pa si Lori. Sa may subo ng isaw, ha? Isaw. So, tapos ngayon, nag-MA ka ngayon. Opo, sa Singapore naman po ngayon para medyo mas malapit na dito. Sa Singapore? Malapit sa kanya? Alam mo, mag-MA ka sa Pasig, mas malapit sa amin. Bakit sa inyo pa malapit ka na sa San Juan yun? Akala ko, Bihira ang ka. klase ka ditong nilibina. Opo, sa katunayan po, ang dami na nga namin nagawang business model sa class na maging very promising po. Kaya nga nandito ako para ibigay yung mga natitirang papeles kay Divina para maituloy niya po ito. Dahil marami po siyang matutulungan. Tama. Napakaganda ng pananaw nitong bata. Oo. Nagmamalasakit, hindi niya naman kaano-ano kasi kagrupo niya. Oo. May kapatid ka ba? Baka mamaya. Baka lolo, may lolo. Lolo. Bigote po. Bigote, te. Oo. Ay, baka yun ang ligaw sa akin. Alam mo, Jake, I think my lolas are impressed with you. Aminin niyo po, Lola. Ah, nine. Kanina pa po kayong... Ano yun?